Germs exposed. Alam niyo ba na 60% ng mga sakit ay mula sa impeksyon na dala ng viruses? Alamin natin kay Dr. Charles Gerba, kilalang microbiology professor sa University of Arizona. Germ meter ang gamit ni Dr. Germs para i-measure ang germs na matatagpuan sa isang bagay. Ang score na mas mataas sa 200 ay nangangahulugang may libo-libong germs. Pag germ tayo, check natin ang dining table pagkatapos ang pupunasan natin siya gamit ang dish rag. 393 ang score. Pagkatapos nating punasan ng dish rag, 223. Tanungin natin ngayon kay Dr. Germs kung ano bang germs ang matatagpuan natin dito sa dining room. Well, again, it's the ones that are transmitted with many foods like Campylobacter, E. coli, Salmonella. Salmonella at E. coli. Ano-anong sakit kaya ang maaaring idulot ito? Pwede itong mag-develop ng infection sa ating katawan. Pag tatae ng sobra, magkakaroon ka ng imbalance ng iyong electrolytes count. Pwedeng mag-dehydrate. Kaya ang aking professional advice ay gumamit ng Safeguard Professional Care. To guard ourselves against high levels of germs and to prevent the spread of diseases, we need to practice proper hygiene and frequent hand washing with a soap with a high level of germ-fighting ingredient like Safeguard Professional Care. Iligtas ang sarili mula sa banta ng napakaraming germs. Gumamit ng Safeguard Professional Care na may highest level of germ-fighting ingredients sa lahat ng Safeguard soaps. Germs exposed mula sa Safeguard Professional Care.